Ayun mga kawasak, good afternoon sa inyong lahat dyan. For today's video, siyempre hanap naman tayo ng ulam mga kawasak. Kasama ko yung dalawang anak ko. Ayan, dito kami sa may sagingan. Ayun mga kawasak, ang hirap kasi kapag tuwing kumakain ka, maghanap ka ng ulam. Yan talaga yung ginagawa namin dahil siyempre wala tayong pambili. Ayan, dito kami sa may sagingan. Ayan, kukuha kaming puso mga kawasak. Puso yung kukunin namin para gawin naming ulam, tuin namin, ulamin namin kasi ito lang kasi madali dito eh. Ayun mga kawasak, ito may puso dito. Yan yung kunin natin. Ayan, ito siya mga kawasak. May nakuha tayong isa, di ba? Ayun mga kawasak oh. Kuha tayong puso ang liit. Maliit siya. Dagdagan lang natin nagdagan lang natin itong hanap lang tayo ng iba para malagdagan nito. Ang liit lang kasi oh. Tsaka abo. Ayan na guys. Ayan na makawasak, di ba? Ito na yung puso natin. Banana heart. Ayan mga kawasak, may nakuha tayo maliit. Ang liit lang oh. Pero sayang din. Magulay na rin to. Maghanap na lang kami ng iba para malagdag nito. Kasi wala talagang ulam eh. Hirap ng buhay. Ayan mga kawasak, may nakita ka wala kaming saging dito. Ayan, may nahinog. Sayang siya eh. Sayang pag hindi kainin. Ayan. Nahinog siya. Nakita namin dito, natumba siya. Ayan. Kinain na lang namin. Ayan, kasama ko yung dalawa kong anak. Ayan. Ayan o. May nahinog siya, mga 5 piraso siguro. Ayan o, mayroon pa dito. Ayan. Sayang eh. Pinabayaan lang sa may-ari. Ayan mga kawasak, ito na yung kuha natin. Ayan. Bali 5 na piraso. Ayan, ito na yung nakuha natin. Ayan, sa wakas may pangulam na rin tayo. Ayan, ngayon linisan natin mga kawasak. Linisan na ito para malinis na yung dalhin natin sa bahay. Ayan, dapat yung puti lang ang kulay mga kawasak yung dalhin natin. Kasi itong pula, hindi ito pwede gulayin, matigas na. Yan, ito siya mga kawasak oh. Dapat ito yung dalhin natin. Solve na yung hapunan natin nito mga kawasak. Ayan, maliit lang itong isa. Sobrang liit. Ayan, itong isang malaki mga kawasak yung isa oh. Diba? Ang laki. Sa wakas, may ulam na tayo sa hapunan. Ito, sobrang liit. Sayang din eh.
Kasi ang hirap maghanap ng ulam ngayon. Yan, ito na mga kawasak, oh. Ito na yung kuha natin, oh. Yan, di ba? May ulam na tayo. Sa wakas, makakain na rin tayo sa gabi. Ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Ayan, thank you so much for watching. Sa nakapanood din to, maraming salamat. At huwag nyo nang kalimutan din i-hit yung notification bell. Lagi kang update sa walang kwentang video natin. Ayan, shout out sa dalawa kong anak. Ayan, thank you so much mga kawasak. Thank you so much. Bye bye.